napakaganda ng kulay at ng ating design. Aesthetic minimalist ang ating atake. Sa ating pong black may pa-accent tayo dyan ng gold. And kay white po naman ay may pa-gray accent po naman tayo. Then sa ating po namang timer. Ang timer po ng 7 kilograms meron tayong maximum ng 10 minutes kapag tayo ay magwawash or magbabanlaw. Maximum po naman ng 5 minutes kapag tayo po ay magda-dryer. Then dual function in single tab, madaling gamitin mga mamshi kapag po tayo ay mag-wash or magbabanlaw. Maganiro lamang po yung ating pihet ni. Pwede na po ng 3 minutes kung tayo po ay magbabanlaw, 10 minutes po naman natin kung tayo po ay mag-wash. Kung gusto nating i-stop yung ating motor, dalhin lamang po natin yan sa 0, at kung tayo po naman ay magda-dryer na, paganiro naman po yung ating pihet. Single na pero dual function, easy to operate po yung ating washing machine.